lettuce na lang. Pwede ba? Pwede ka na. Ay, pwede ka. Hindi ko makuha, no? May baskets and May, ikaw magbitbit. Dili niya. Alali ng vlog eh. Shout out boss. Sa lahat ng... Sa lahat ng mga nandirito Ayun. at nandoon din. Hindi ka. Hindi ka kayo. Yung pangmalakasan at Meeting ngiti. pang strawberry. Mag-aano tayo? Sandali Meeting na. pang strawberry. Malakas ang dating. Para may dating. Ayan, yan. Papanoorin mo mamaya. Si Papanoorin mo. Kuya Erwin talaga, nangungulit eh. Kasama to si Bishop. Ito na lang ano, Mark. Ito. Diba? Saka Pag ito. nakakopya pa di ba yung vision? Yeah, yun pala na, no? Ayun na, okay. Yung itong mga ano, pang biyahe. Ayun ang pangbiyahe. Pinibutas Oo, kaya pala may buta. Very good eh. Magandang Sige, sige, mauna ka doon. Mauna ka doon. Kulang naman yung kawawa sa'yo. Kalma, kalma. Ako lang to. Ako na nga. Hindi, sinagbinagawa kitang taga-big-big. What is it? original.